Tapos ang heading in as fast Alam as siya na, nailabot na rin. Sagot sa heading. Narito. Dahil ang germs ay pinakita ng malinis na amoy, mag-surf antibacterial with Dugay mo papan mo, day. Day. Dugay mo papan mo. O pwede ba ipakita sa akin yan? Alam mo ba ang isang sa train ng Day, dugay mo papan mo, day. Uwan sa isang linggo? Ang paggamit ko dito 4 days. Tingnan natin ito. Sige, tagyan mo sa phone. Kahit malabnan siya, mabula ka lang. Patak lang, ang dati mahilakan. Sa container marami po. Ma, nakutasan ko, ma. Mauna. Nakutasan ko. Oo, magbabareta ka pa ba? Naubo na. 5 pisong joy. Huwag, lagi. Sa isang linggo. Kaya hindi matutulungan. Ito na. Sabi ng Huwag sa... isang babae nag-tip sa kanila. Ikaw ba yung manang ganyan? Bumita ko yung lola ko. Magkakapatayin tayo. One lang. Kana ni Dutlida na lugayan. Tungon kita. Ngawon sila, layo na kang sinuso. Kilala na ang wish Kana ganahan kapitag zumbi. Aw, ganahan ni Jama, kana. Nasa gamay. Namay, robot ba robot? Naraw. Wapor pagtupi. Sige po. Pastan.